Hello sa inyo mga sir, mga ma'ams. Today, mag-i-install tayo ng dual horn sa Mio Sporty ko. Ang i-install kong busina ay itong Bosch EC6 Fanfare Compact na dual horn. Buksan muna natin. Ayan, nabili ko sila sa Lazada sa official store ng Bosch. Ang presyo is 748 pesos. Link in the description kung gusto nyo ring bumili. Kailangan din natin ng relay. Etong nabili ko is Bosch, 100 pesos lang. Ayan siya, 5 pin. Kailangan din natin ng fuse. Ang gamit ko ay 10 amp na fuse. Etong fuse 10 pesos. Etong fuse box is 30 pesos. Ito optional kung gusto nyo gumamit ng 5 pin socket para sa relay, pwede rin. Pwede rin hindi. Ang presyo naman nito is 25 pesos. At syempre, kailangan din natin ng wire. Bumili na rin ako ng mga assorted terminals. Ayan. Nabili ko lang to sa mga general merchandise store. Ayan, 5 pesos isa, meron 2 pesos isa. Ayan, bumili ako ng marami para mas masaya. Syempre, para makrimp natin yung mga terminals, meron din akong crimper tool. Ayan. So, ang gamit nating size is 1.5 mm. Ito, binili ko rin to sa Lazada. Syempre, kung gusto nyong bilhin, link in the description din. Gagamit din ako ng mga shrink wrap. Ayan. Link in the description din kung gusto nyo ring bumili. Kailangan din natin ng mga cable tie para sa wiring natin. So, kumpleto na lahat ng kailangan natin. Pwede na natin i-install. Ang una ay gagawan muna natin ng pwesto itong mga busina natin dito sa harapan. So, tatanggalin muna natin itong front fairing. Dito ko sila ilalagay. Ayan, kabilaan. At kailangan din nating i-relocate itong wiring ng busina at itong mga turn signal lights natin. Tapos pati itong flasher relay, kailangan nating tanggalin at i-relocate papunta dito sa taas. Para mailagay natin dyan, kailangan nating i-bend yung mga bracket. So tanggalin muna natin at bend. Ito yung wire natin sa busina. Ayan, gagamitin pa natin mamaya. Tatanggalin muna natin. At itong harness, dadalhin natin dito sa baba. Tatanggalin na rin natin itong lumang busina. Ang mga bracket natin, meron silang dot. Diyan ko sila i-bend hanggang dito sa may dot. Dapat pala dito kayo mag-bend sa may mas malaking butas kesa dito sa maliit. Kasi dito nakalagay yung busina. Ayan, na-bend na natin. Pwede na natin silang ilagay. Tapos kailangan din ng 12 mm bolts. Ito na yung mga busina na ilagay ko na Itong Mio 1 bracket ko, meron siyang mga butas. Dito sa pinakahuling butas ko nilagay yung mga bracket. Tapos nakabend pababa. Ayan. Tapos pinaikot ko pa ng konti para hindi sumayad sa mga signal lights ng Mio 1. Sa Mio Sporty, di ko alam kung okay itong setup na ganito. Baka kasi sumayad sa park light. Kasi yung Mio 1 walang park light, signal lights lang. So paglalagay ng busina sa harapan, kayo nang bahalan dumiskarte syempre. Susunod, punta na tayo sa wiring. Commercial break muna tayo. Shout out kay Japs Acid, Jason Michael Ordono, AJ Escalante, Mark Jimwell Razon, Christopher Pascual. Ayan, happy viewing sa inyo mga sir, mga ma'am. Ito yung relay natin. Ayan, meron siyang 5 pin. Yung baba 30. Itong dalawa sa taas 87 pareho, magkadikit lang yan. Itong dalawang sa gilid 86 and 85. Ito naman ang wiring diagram natin. Sa battery positive papunta sa fuse, tapos fuse papunta sa pin 30, dalawang 87 na pin papunta sa mga busina, tapos ang ground direct rin sa battery. Ayan.
yung kulay green. Tapos yung pin 86 at pin 85, yun naman yung sa stock horn wire sa Mio natin. Kahit magkabaliktad yun, pwede. So napakasimple lang. So ito yung wire natin. Meron na sila para sa battery natin, ano, itong positive and negative wire. Kailangan na lang nating ilagay itong fuse. Lalagay ko yung fuse dito sa positive wire na kulay red. Ayan, puputulin ko. Lalagyan natin ng terminal. Ayan, babalatan ko muna. So, eto na. Pwede na natin silang i-crimp. Ayan mga sir, mga moms, diba? Ang ganda, linis ng wiring. Next, tatanggalin natin yung wire na kasama ng fuse. Tapos, ito yung ipapasok natin. So, tatanggalin natin mga to. Ayan, sa pagtanggal ng mga terminal, ayan, i-bend nyo lang yung mga pin na nakausli. Ayan, ito yung wire natin. So, pwede na nating ibalik itong positive wire sa fuse box. Ayan, pasok lang yan. Diba? Ayan, isa pang wire. Ayun, pasok. Diba? Pasok lahat. Malinis. Ilagay na natin sa motor. So para mailagay natin yung wire, tinanggal ko tong engine cover, bangka at itong araro. Pwede na nating ilagay yan. Umpisa muna dito sa battery. Buksan natin itong battery case natin. Tapos dito ko na ipapadaan itong wire natin dito sa lagayan ng mga relay at fuse. Tapos dito ko isisingit itong fuse natin para madali siyang ma-access, no? Ayan na mga sir, mga moms, na ilagay ko na yung wiring natin. So ito yung positive, ito ang negative. So nandito yung fuse, ito siya. Tapos dumaan ang wire dito sa likod. Ayan, papunta sa chassis. Ayan, papunta sa harapan, sa ibaba. Tapos dumaan dito sa mga cables natin. Ayan, nakasama sa clamp. Papanik na yan hanggang mapunta na dito sa itaas. Ito na yung positive and negative wire natin. So next naman is i-wiring na natin yung relay. Natanggal ko na yung mga wire ng socket natin para sa 5 pin. Ngayon, kailangan na nating hanapan ng pwesto itong relay natin. Itong relay, isasama ko na siya dito sa bolts ng ignition switch. Medyo maliit yung butas, so lalagyan ko ng konti. Ito na mga sir, mga moms. So ngayon, pwede na tayo mag-wiring. So puputulin natin yan, tapos lalagyan natin ng terminal. Tapos ipapasok natin sa pin number 30. Ang next na wire naman natin ay yung dalawang pin 87. Red wire yung gagamitin ko kasi positive yung connection doon. So ito yung papunta sa dalawang busina.
Pwede na rin nating ipasok itong dalawa sa socket natin. Mamaya na natin gagawan ng terminal dito sa dulo. Tapos ang next yun naman pin 86 and pin 85. So ang pin 86 and pin 85 naman, ito yung papunta sa stock horn wire. So ayan, kompleto na yung sa relay natin. Pwede na natin itong i-plug in sa relay. Ito naman ngayon yung papunta sa busina natin. Itong pin 87 na ngayon yung gagawin natin, papunta ito sa mga busina. Kabilaan yan na. Sukatan muna yung wire bago putulin ha. So sa part na to kailangan na natin ng shrink wrap kasi naka-expose yung mga terminal natin sa busina. Tapos yung shrink wrap, so ayan. Tapos na. Ang next, ito ng pin 86 and pin 85. Male terminal ang ilalagay ko kasi dito sa stock wire ng busina meron na silang female terminal. So male kailangan dito. So pwede na nating install yan. Ito sa stock busina. Tapos yung dalawang 87 sa busina. Ito na yung ground wire. So gawa ulit tayo ng dalawang wire papunta sa dalawang busina. Ito na yung ground wire natin. So pwede na natin siyang i-connect dito sa ground wire na nagmula sa battery. Siyempre lagyan natin ng shrink wrap. Ngayon i-connect na lang natin sila sa mga busina. Ayan mga sir, mga ma'ams, natapos na tayo, no? Connected na lahat. Ayan. Ayan. Ito yung relay. Next na lang is i-connect natin yung mga terminal natin sa battery. Tapos testingin natin kung umaandar. So ayan mga sir, mga ma'ams, no, natapos na natin ngayon. Testingin natin kung umaandar. Pwede na nating ibalik yung fairings sa harapan, araro, bangka, at yung engine cover. At tapos na tayo. Sana may natutunan kayo. Kung may tanong kayo, may input, or kung may mali kayong nakita sa ginawa ko, comment nyo lang yan. Kita-kits na lang sa susunod na vlog.